Joke, you're surreal. Hello. Good morning. Thank you guys sa mga nag-greet sa akin. Thank you so much. Thank you. Thank you din sa hubby ko. Binigyan niya ako ng gift for my special day. And syempre, I'm so thankful for another year na binigay sa akin ni Kai. And I'm so excited guys to open this gift, but I don't know why. This is parang light lang siya guys. Ewan ko kung anong naman ito. So, let's check out. Yan na. This is apple. It means from apple. Of course, apple. So, what's inside, honey? Surprise. Joke, you're surreal. Joke, you're surreal. Ito daw, guys. Ito daw. Ayan, nandito pala yung real. Thank you so much, honey. This is the real one, guys. So let's open what's inside. But I know already because look at this. Thank you so much, honey. You're welcome. Happy birthday. Thank you for the surprise. Ayan guys, here's the guide. Ang guides kung paano natin gamitin. Ayan siya. Ayan, hello. Ang hula, ayan. Okay. Ang kunti lang ng guide niya. Ayan, dito siya. Pero wala na siyang ginamit natin niya. Ginamit nila guys. Ayan. Kaya pala iniram ang ano ko. Yung lumang phone. Kaya siguro nandito na yung mga applications ko. Nalipat din na. Let's open. Yan, meron pa. Meron pang laman. Ayan, glass protector. Ayan. Para sa ano. Ayan, nandito na yung applications ko. Nilipat niya na. So, ang gawin ko ngayon, lagyan ko na siya ng eto. Bago ko gamitin, lagyan ko na siya ng glass protector. Para hindi para hindi magasgasan. So, i-off muna natin ito. At lagyan ng glass protector.